Mga tano po. Mga tamo. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng Migoreng cheesy noodles. At saka spicy buffalo wings. Yes! Yan. Ang drinks natin, Royal. Royal. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin. Mga tamking kapampangan. Mga tano po. Opo, yan. Ayan, ito siya mga kapudibis. Hindi sponsor to. Pinapakita lang namin para makita kami ng gardenia. Gawa siya ng gardenia. Ayan. Yes. Happy Me, Migoreng. Ayan. Cheesy noodles. Cheers. Ay. Ayan siya mga kapudibis. Kapag gusto nyo bumili. Ayan. Tikman natin pala. Di pa natin natikman. Titikman pa lang. Nag-rice tayo. Oo, nag-rice kami kasi medyo maano yung ano. Medyo Manghang. spicy. Ay, Lapit, madam. kamain ko na nga kapudibis. Kami lang naman kakain. Titikman natin. Parang masarap siya eh. Hindi ko pa natikman. Wala mo na akong rice. Ang unat subo ay para sa inyo mga kapudibi. Mga tano po. Mga tamo. Para siya ano, pansit canton. Na may cheese. Parang hindi masarap sa ano, hindi siya bagay sa kanin. Parang pinapapak lang, eh. Pero gusto ko siya. Wala tayong mayonnaise kasi parang hindi tayo ma-acid. Manyaman. Masarap siyang pang-merienda talaga, no? Sarap siya. Ay, dami. Ang sarap na ano no. Buffalo wings. Magka-partner talaga, no? Cheesy noodles tsaka buffalo wings. Di siya gaanong maanghang. Baka magtatanong ako maanghang. Di siya maanghang. Okay lang, ne? Sakto lang Sakto lang. maanghang.
Kanin pa ako. Ang sarap. Sarap. Ayan, kung gusto nyong makita kung paano niluto yung buffalo wings, ayan. Mag-visit po kayo sa YouTube channel ni Cook Like Crazy. Yan, doon namin kinuha yung recipe na to, yung buffalo wings. Tsaka siyempre meron din sila Facebook page. Oo. Ang dami kayong makikita mga menu nila doon, yung mga bagong recipe niya. Kung gusto niyo makakita ng mga luto-luto. Manyaman. Kunin ko nasa bal. Kayo na yung rice. Ang dami kasi nito. Ilang balot yan? 5 yata. 6? 5. Five? Ayun yung panganim. Wala. Naubos namin, mga kapodibis, no? Ay, pancit canton na ako natuloy. May goreng. May goreng. Pag natikman niyo, wag na po kayo mag-rice. Masarap siyang puro na ganito siya. Ito yung plastic. Para pag nakita niyo siya, alam niyo kung hanapin. Yan, tingnan niyo. Para lang, yung kasi yun, yung carbonara noodles. Hindi ko natikman yun eh. Maparsito. Lalabas na naman si Rupa.
mga foodie, try nyo po. Ayan, bagong labas lang po to. Happy Mimi Goreng Cheesy Flavor. Ayan, gardenia. Ayan, gawa siya ng gardenia. Ayan. Try nyo na po. Hindi ko alam kung magkano sa, ano, baka mura lang yan. Siguro kasing price lang yung pancit canton eh. Try nyo na po sa mga supermarket. Yan. Sa groceries. May natira po akong konting ano, buffalo chicken. Sa next mukbang na po tayo mag-shoutout, kaya sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment na po kayo. Yes. Para ma-shoutout po namin kayo sa next mukbang. Yes, mga pudibis, ang ganakin ng video, mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, mga